Hey, what's up mga tambaluslos? Welcome back sa aking YouTube channel. Kana all. Kung bago ka lang dito, please like and subscribe at huwag kalimutang i-click ang notification bell para updated ka sa aking mga walang kwentang kwento. Nanapod ko'y kwento sa inyo ha. Ang title ani kay Ang Pulang Bundok. Nay mag-amigo si Bugo o si Bright. Kani si Bright, giingnan siyang lulo nga, Bright, ang kana ganing pulang bundok dira nga imong nakitaan, mahiwaga na. Kung unsay imong pangayoon, ihatag ana. Basta kung mangayo ka na, dapat badyakan nimo ang bundok, ano, kagay kog sakinan. Ay, hatag ng sakinan. Basta imo lang ano, badyakan ang bundok para muhatag. Ana si Bright. Sige lo. Ito na si Bright dito sa pulang bundok. Ana si Bright. Tagay kog sakinan. Hatag sakinan, bahang sakinan. Ana si Bright apod. Tagay kog kwarta. Nagbaha pong kwarta, nagbaha. Tanan gipangayo ni Bright basta mga kuan siyang kuan. Yang kagamiton gipangayo niya. Nakakuha niya tanan kay kuan man siya ang lulo. Ito na si Bright dito ila sa ubos. Lugsong na si Bright. Daghan na kay kwarta si Bright, daghan kay sakyanan. Anak tong Bugo. Bright, asam kagikan na ng masakyanan nimo kwarta? Huwag nga pati mang daghana na. Ana si Bright. Ato lang dito sa pulang bundok ko. Pangayo dito. Kung sa imong pangayoon, ihatag na. Daganin si Bugo. Dito sa pulang bundok. Excited kayo. Nga wala na ingnan ni Bright nga badyakan daan. Bago siya mangayo. Excited si Bugo. Wala na naminaw na. Kay excited lagi kay mamilyonaryo. Ito na si Bugo dito sa pulang bundok. Nangayo na siya bisag unsa. Taga ikaw kwarta. Taga ikaw sakyanan. Taga ikaw uyab. Bisag unsaon ni Bugo og pangayo. Wala man gyud siya makuha. Kay wala man lagi badyakan. Dito gikapoy na si Bugo. Hinuktok na si Bugo. Siya putang igit. Ang gibadyakan putang ng igit. Putang igit. Sigang matang Bugo. Tanaw niya sa bundok. Nagbahag igit. Bahag igit. Kaligo sa bugog igit.